Hi guys! Magandang hapon na naman ulit sa ating lahat at muli na naman tayong nagbabalik dito sa maliit na ating channel. So ayun mga guys, at nakapasyal na naman tayo ngayon dito sa may Mount Zion. Dito sa Barangay Lagit Padilla, Bugalyon, Pangasinan. So ayan, maraming salamat pala sa mga sponsor natin dyan sa US. Kay Sir Bobby Ballesteros, kay Sir Johnson Versosa or G619, ayan. At sa mga viewers natin dyan, andyan yung viewers natin na laging present, si Sir Leo Digario Versosa, si Ma'am Lourdes Andres ng Indiana, USA. Ayan, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta at pagsubaybay dito sa maliit na ating channel. So ayan mga guys, at maraming salamat din sa mga sponsor natin dito sa bayan ng Bugalyon. Hindi ko na kayo isa-isahin pa para hindi na humaba pa ang ating video. So ayan, at papasadahan na naman natin ulit itong Mount Zion dito sa bayan ng Bugalyon, Pangasinan. At pinasadahan na natin nung nakaraang linggo. Ngayon binalikan na naman natin, update na naman tayo dito mga guys, kung ano na ba yung dito sitwasyon, at kung maganda na ba or malinis na. So ayan, pasadahan na natin mga guys. Tara, samahan nyo ako. Let's go! So ayun mga guys, gagaling natin dyan. Galing tayo ng baba. So may gate dyan. Pasok natin dyan, diretso dito. Ayan, pagka dumiretso tayo dyan mga guys, papunta ng simbahan. Tapos pagka kumanan tayo dito, diretso tayo sa may Station of the Cross. At ngayon mga guys, March 18. So muli tayong bumalik dito, no? At i-update natin. So anong oras na mga guys, no? Alas 5 ng hapon tayo pumunta dito. Papakita pa rin natin yung mga dapat bayaran pag tayo pumasyal dito. Tapos dyan tayo maglalagin at magbabayad. Okay guys, ayan, malinis na. Ayan, grass cutter na yan. So ayun mga guys, galing na natin doon. Ayan, at nandito na tayo sa may Last Supper. Ito mga guys, no, nung nakapasyal tayo nung nakaraan, napapansin natin medyo marumi pa dito. Ayun mga guys, malinis na, no? Ayan, nilinis na nila mga guys. Kasi next week, Holy Week na mga guys. Hello! Hello! So, ayun mga guys, punta tayo doon. Ito, may pagkanan dito, hindi na yan mga guys. Yan ang daan ng mga nagdidit. Diyan maraming nagdidit dyan mga guys. Pero hindi na natin yan pupuntahan. Dito tayo mga guys, no? Dito tayo. Hello mga guys!